Matag na sa So, medical what's certificate. up sa inyo mga Achoy? Welcome back to my YouTube channel, no? Kung bago ka pa lang, please subscribe na! Woo! So, mga Achoy, karon mga Achoy, tuluan ta mo kung saan pag cash in sa GCash. Tanawon na nato, no? Ubanin na lang ko sa 7-Eleven. Let's go! cameraman nga saba kayo. Chat, saba naman noon. Saba kay sa Achoy, no? Visit, maka-visit. Oo. Saba man. So kanira may kutob mga Achoy kay maura to amo ang content karon. Gcash. Kung saan pag cash in sa Gcash sa 7-Eleven. So
So what's up man ninyo mga Achoy? See you in my next video. Peace! It's caught in the crossfire.